Binabalik namin siya, Lord, ang pinakamahalagang araw, Lord, sa nagdaang mga linggo, Lord, sa kabila ng nagdiwang, Lord, ng sanlibutan, Lord, ng kanilang natatayang pagdiwang, Lord. Ito po ang araw na ibinabalik namin sa Lord upang pasalamatan ka, Lord, sa buong taon na nagdaan po, Lord God. Lord, maging sa mga bisita namin, Lord, na nanggaling pa, Lord, sa ibang lugar, Panginoon God, na makakasama namin, Lord. Maraming salamat, Lord, sa kaligtasan, Lord, na ipinrovide mo sa kanila, Lord, na madala mo sila dito, Lord, sa aming lugar na ligtas, Panginoon God. Binabalik namin sa Lord, salamat, Panginoon Lord, ang aming mga kapatiran, Lord, na nandito po ngayon, ang mga bago po naming makakasama, Lord, ng mga CS, Panginoon God, na naimbitahan po, Panginoon God, Lord, kayo po, Lord, na magbigay, Lord, ng pagpapahal sa kanila, Lord. Lord, maraming salamat, Lord, sapagkat naniniwala kami, Lord, na sa mga oras ito, Lord, ikaw, Lord, na nasa aming kalagitnaan, sapagkat sinasabi, Lord, sa dalawa o tatlo ng kami dito, Lord, sa iyong pangalan, kaya natin ka sa kalagitnaan. Tama, naniniwala kami, we declare the presence of Lord, Panginoon, naniniwala kami, Lord, natin sa kalagitnaan, Lord, kayo po manguna sa aming gawain, Panginoon, sa umaga ito, Lord, Lord, sa araw na pala ng bahay, Lord God, naniniwala kami, Lord, na ikaw lamang, Lord, ang aming pinakadalakila at pinapupuret, Lord God. Maging ang mga kasama po namin, Lord, ang mga kapatiran, Lord, namin na tatayo sa pulpito, Lord God, na gagamitin mo po na sa oras ito, Lord. Lord, kayo po magbigay, Lord, ng mga blessings sa palpa, Lord God. Lord, ibus mo, Lord, ang inyong espiritu at spiritual blessings pa, Lord God, upang magamit po sa inyo, Lord God, ng naay, Lord, sa inyong kaloob. Tama, maraming salamat, Ama. At inihabilin namin sa inyo, Lord, ang gawain ito, Lord. Hindi namin kayang gawin ang mga oras, ang mga gawain ito, Lord, kung hindi po namin kayo kasama, Panginoon. Kaya tama, pinapinalis namin, Lord, at praise kayo. Kayo po, Lord, ang manguna, nasagad pa, Lord, maging kapulit-pul pa, Lord, God, ang mga oras at mga araw ito, Lord. Lord, pangunahan niyo kami, Lord, pangunahan niyo, Lord, sa mga nagawa namin, Lord, pagkakasala sa mga nagdaang araw, Lord, humingi kami, Lord, nakapatawaran, Lord. Lord, namising mo po ang bawat isa sa amin, Lord. Hindi po kami dapat tumawag sa inyo, Lord, sinabi sa isang salita lamang, Lord, at anumang karamdaman na sa amin ngayon, Lord, ay gagal na kami. At Ama, ang mga oras ito, Lord, ay binabalik namin sa Lord. Maraming salamat, Ama. Maraming salamat. We give you glory and thanks. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. Okay, tayo na po yung magsitayo. Magsiyo po. Si Brother Leonard.